tatagal mayor kayo. O pare, kamusta na? Ayos mo pare. Balita pare, tatagal na naman mayor na eh. O pare, siyempre tatagal kong mayor. Kunya ito, kahit ang problema. Ba pare, na naman problema pare, yung sabi ang pera pare, sa pagkamburluloy batang pare. O yung kalaban ko pare, alimbulis mulay. Kana track and field player ya pala yung anak speting. Kaya tagal. Ano? Mo, Ito mo yung problema mo, o tara pare, tugi ka, training da ko. training mo ka. O, training da ko. Pare, amin dala na yan. Lumuwal ka mo kan, lumakad ka mo. Kalwal mo ka rin, kaya tang kanto. Labihan ko mo kung ninong mas mabilis kaya kayo itang mayor ay ita. Yeah, maglakad ka mo.